Hello nga pala Saber guys ngayon. So, umaga na naman tayo. So, yung boss natin, medyo, alam mo na, pang umaga. So, ito po yung bargain event. Okay, so ganito lang gagawin natin dyan. So, una, pipili kayo ngayon ng gusto ninyong i-bargain. Okay. And then, mag invite kayo ngayon. Okay, so mag invite kayo. And then, tutulungan nila kayo ngayon. So, ang mangyayari lang is, bababa yung presyo pero hindi siya totally na alam nyo na. Kaya ito, invite natin itong mga to. Yan, basta yan, na-invite natin. So, bababa yung presyo niya hanggang 240. So, ganun ang mangyayari. So, comment down below kung alam niyo pa kung ano yung sa tingin ninyo na pinaka the best way para masulit tong bargain event. Okay, pero so far, ganyan yung pagkakaalam ko. Okay, na pag nakompleto nyo to, itong bargain na to, at least aabot siya ng 240 diamonds. Pero if I'm not mistaken, pag binargain, na bargain one time successfully. So, ayun, yeah. Hanggang 480. Okay, so binargain na natin siya since isa parang nakakapag-invite sa akin ata. So, ang presyo lang na bumaba is almost 119 diamonds. Okay, so 119 diamonds siya. So, magkaka-discount lang. Okay, magkaka-discount lang. So, kung wala kang diamonds, and yung mga heroes kasi, nandun is, hindi ko naman din mga heroes, hindi ko rin siya trip. Pero kung alam nyo yun, Tigreal, Joy, tsaka Hanabi user ka, medyo okay to sa'yo. So, ayun, hanggang sa muli ako, servers. Kaya like, comment, subscribe. Booyah!